nagwa gid na during the hearing na wala gid sila sa may ginugayatan nga datos that is useful for us in terms of policy making and decision making sa Iloilo provincial government. Kaya even ang determination of whether there is a shortage or not, we do not have the data to establish that. Amo gani na ang insugudan sang hearing nga ini is ang resolution ni Board Mat pala nga bisitahan katuan ang mga warehouses ang aton nga mga traders. That by itself is insufficient. Kay kinanglan mo sa baseline data, kay ang hoarding, for example, has a technical definition na dapat it's a certain percentage na based on your stocking levels historically. So, kung maglabaw kas there's a percentage na kung di ako magsala 50%, sang imo nga ginastock currently is more than ang historical 50% more sa historical data mo sa ginastock mo ya, then that constitutes hoarding. Now, ang punto sina, kung wala ka sang baseline data, you cannot establish hoarding. Kung mag-amuna, wala sang pulos ang pagbisita sa mga lain-lain ng mga warehouses there sa probinsya sa Iloilo. So, ang amon nga nabalaan, at least during the hearing, is that there are 7 registered traders in the province of Iloilo with their own respective warehouses. May tatlo man kita ka millers na ready. Now, ang starting point in order to understand this problem is a dialogue. Pero hindi pwedeng with the traders lang. Kaya gusto man nato mabalaan ang tanan nga datos sa tuminhambal gani kaina na from production, consumption, and importation. Dapat mabalaan nato na ang datos nga nagasulod diri in order to establish anything. So right now, ang iya nga ginatupan halos wala pa kita may nabalaan. Pero in my various dialogues with other stakeholders on this outside of the committee hearing, nabatian ko ang punto na it is almost impossible to separate ang nagkakatabo at the national level and at the local level. Kaya di ba, kung mamangkot ka kung may overpricing at the local level, gusto mong mabalaan, can that be achieved at the local level without it happening at the national level? Kaya nakakatabo na amo ng isa sa storya mo at the national level, kaya ang punto sina, ang sugar industry bala, the way it is structured, can it be effectively disaggregated from the national scene? And ang nabatian kong istorya is hindi. Amo gani na ang punto na you also need to understand the national context in order to understand kung may possible interventions kidman at the local level. Sa malipot niya istorya, ang punto diya sa provincial government and sa ang panlalawigan in particular is to defend the consuming public. Amo na ang amon ngayon gusto mabalaan. Gusto namon mabalaan kung mataas gidman ang presyo na wala na nagasunod sa insakto na supply and demand sa market. Kay maintindihan ta mo kung gasaka gidman ang presyo pero it is subject to market forces na hindi mo mapunggan, then wala ta na may mahimo. Pero kung ang ginahalinan sang pagsaka sang presyo is because of maybe possible hoarding, possible nga profiteering by the different actors within the sugar industry, then amo nga mabalaan. Amo nang dapat balanon. Pero ang mahambal ko lang sa amo diyan nga punto, wala kita sang datos to establish that. Amo na gani pagkatapos sa to, sang hearing na to, bawo daw naglibog ang ako nga ulo, daw nagbalik kita sa square one. Kay wala kami sa may ginauyatan. Tigin submit na namo ng request sa SRA sa September 8. Coming from the committee, tanan nga datos nga inistoryahan kaina, gin-request na namon, wala pagyapon nag-abot. Amo na, we wanted to do it in the form of a resolution subong to make it official. Amo to kanami isang suggestion kaina, kay kung pangayoon mo yun sa lokal, basi wala man gyapon sang mahimo. Kay sila mismo ang naghambal during the hearing na whatever you request, ginahaboy pa nila na sa babaw to get approval kung pwede i-release ang data. Diretsuhon na naton. Amo gani na, nami man tong suggestion ni Board Mat kaina, diretsuhan na sa Malacanang, diretsuhan man sa Senado, paagya sa SRA National, ang lokalya, i-copy furnish mo na lang. So if there is action at the very top, then we will understand what is happening at the local level. Now, sugidan na lang kamo, personally, ang gusto ko yung mabalaan, ang itong hambal ko kaina, can we actually separate the local situation and the local conditions from what is happening at the national level? And can you determine or price setting at the local level? Now, isugid ko lang kaninyo nga, based on preliminary discussions during the hearing, coming from DTI, coming from DA, daw alang-alang gid nga makaset ka sang presyo for a national commodity like sugar at the local level, nga may price setting mechanism ka at the local level. Kay ang ilang nga gin-convey dito sa amon
nga ang mga presyo nga iniya normally gasunod nimo sa national. So normally it is determined at the national level and nagka-cascade na at the local level. Kay if that is the case, then makita naton nga wala gid man sang intervention nga masarangan himuon at the local level. But even that is something that we would like to test. Even that we would like to push against. Ang buot silingon kung makita naton nga ang supply there sa lokal, if we have the proper data, it exceeds demand, then amo lang ng simple nga storya. Gasubra ang aton na supply sa demand, tinga amo na ang presyo. But again, we do not know that because we do not have the proper data. So susubong, back to square one kita. Amo na, ako, sini mga nagligad ni si Mana, hindi ko man gusto magkomentaryo hasta makuha naton ang insakto nga datos. Galing tama na kadugay na wala pa nag-aabot. Amo na lang tawon naton kung ano naman ang matabo sini. Now, ang starting point, amo to ang amon nga unang resolution, which is encouraging the governor to have a dialogue with all the actors. Hindi pwede nga SRA or traders lang. Kay nga kay sigurado na may ara gid kita ya sang supply sang sugar nga wala nagaagi sa traders mo. May ara niya nga nagasulod na lang bisan hindi na ma-detect sang aton nga mga ahensya like Bureau of Customs. May ara niya nagasulod nga hindi nato malikawan, but we want to understand the field. Because based on the pronouncements man sang BOC, sa inyo nagligan ng hearing, nga wala sila sang case. There is no case of sugar, illegal sugar importation in the province of Iloilo. So wala sila sang may nadako in the past, historically. Wala sang smuggling, cases of smuggling in the province of Iloilo. So importante na ang gobernador naton maintindihan niya ang bilog na espasyo sang sugar sa probinsya kang Iloilo before we can make any meaningful interventions in this regard. If at all, there are actionable interventions or strategies. Kay wala man ko kabalong, hindi ako kasabat. Kung pamangkuton mo ako, kung kaya bala, sulbaron ang problema nga ini at the province level. At this point in time, we do not know.